Matapos marinig nila Manong Buti ang sinabi ng kanilang maestro, dahan-dahan namang umikot ang kanilang paningin upang hanapin ang kinaroroonan ng nasabing mga antingero. Pagsilay nila noon sa likurang bahagi ng kanilang kinaroroonan, doon nila nakita ang 7 antingerong nakatayo habang patuloy na pinagmamasdan ang mga demonyo. Paglalarawan ni Manong Buti sa mga antingerong yon, nakasuot ang mga ito ng salakot at meron itong hawak na iba't ibang uri ng sandata. Napakarami din itong mga ukit sa kanilang mga balat at kahit malayo, kitang-kita nila ang napakagandang hubog ng pangangatawan ng mga antingero. Maya-maya pa, bigla naman itong tinawag ni Manong Armando at kasabay nito ang mabilisang paglapit sa kanila ng 7. Habang kinakausap noon ni Manong Armando ang kanyang mga kaibigang nadapo, panay naman ang ginagawang pagbabantay nila Manong Buti sa kaharap nilang hukbo ng mga demonyo. Nang hindi na maatim ng negosyante ang mga nangyayari, dahan-dahan itong lumapit sa kanila habang nagwiwika ng, "Ibigay niyo na ang punyal para makauwi na kayo. Iwasan natin gumawa ng gulo sa lugar na ito dahil nakakahiya sa reyna." Nang marinig naman ni Manong Armando ang sinabi ng negosyante, bigla naman itong napaharap sa demonyo habang sumasagot ng, "Napakalabo ng gusto mong mangyari, demonyo!" Kasabay ng pagwika nito ay siya namang buong tapang niyang pagharap sa mga demonyo kasama ang 7 antingero. Sumunod na dinoon sila Manong Buti nang sa gayoy magawa nilang makatulong sa digmaan. Nang mapagtanto ng kanilang mga kalaban na wala na silang pagpipilian, napagpasyahan ng mga ito na lipulin ang mga antingero kasama ang grupo ni Manong Buti. Sa pagsugod ng mga mandirigmang engkanto sa kanilang kinaroroonan, dali-dali naman silang nagsipaghanda upang salubungin ng buong lakas ang kanilang mga kalaban. Panay na din ang kanilang ginagawang pagsisigaw noon, mapalakas lamang ang kanilang mga kaisipan. Nang tuluyan ng makalapit ang mga nilalang sa kanilang kinaroroonan, walang pagdadalawang isip naman nila itong pinaputukan habang patuloy itong sinasalubong ng mga antingero. Pagsilay ng negosyante na ginagamit ni Manong Armando ang punyal na kanyang hinahangad, mabilisan niya itong sinunggaban na siyang naging sanhi upang magpagulong-gulong sila sa lupa. Hinayaan naman siya noon ng kanyang mga kasamang antingero sa kadahilan ng alam ng mga itong kaya na niyang kaharapin ang demonyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, tuluyan na nga silang nakalayo sa lugar ng digmaan. Hindi kasi noon nagagawang mapigilan ni Manong Armando ang pagkaladkad sa kanya ng demonyo sa kadahilan ng nagawa siya nitong mahawakan sa ulo. Paulit-ulit naman niya itong inuundaya ng saksak, subalit bigo siyang matamaan ang nilalang. Maya-maya pa, doon na nga siya binitawan ng negosyante at kasabay nito ang paglayo nito sa kanyang kinaroroonan. "Tayong dalawa na lang. Ngayon magkakaalaman kung hanggang saan ang tibay mo. Siguraduhin mong sinasang-ayunan ng mga salita mo ang iyong lakas." Wika ng negosyante. Nang marinig naman ito ni Manong Armando, ninais niyang magsawalang imik upang matunan ng husto ang kanilang duelo. Pagsilay niya sa negosyanteng papasugod sa kanyang kinaroroonan, dali-dali naman niyang ikinubli sa kanyang likuran ng kanyang sandata. Yon ang estilo ng kumbating tanga noon ni Manong Armando na minana niya pa sa kanyang namayapang maestro. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga niya nasipat ang pagsunggab sa kanya ng demonyo nang walang pagdadalawang isip. Ninais muna noon ni Manong Armando na palapitin ng husto ang nilalang bago niya ito tuluyang undaya ng saksak sa tagiliran.
Subalit, nang akmang bibigyan na niya ito ng malubhang pinsala sa katawan, laking gulat na lamang noon ni Manong Armando nang masipat niyang nakalundag sa ere ang demonyo. Dali-dali itong lumayo sa kanya habang patuloy na tumatawa. Dahil sa pangyayari, halos hindi maiwasang magulat noon ni Manong Armando sa kadahilanang naging palaisipan para sa kanya kung papaano ito nagawa ng negosyante gayong nasa ilalim siya ng pagbabalat kayo. Sa puntong yon, mas lalo niyang dinoble ang kanyang pag-iingat sa kadahilanang alam niyang hindi ordinaryong demonyo ang kanyang kaharap. Sabihin mo, demonyo! Ano ang pangalan mo? Wika ni Manong Armando. Hindi ko masasagot ang tanong mo. Marami akong pangalan. Sagot naman ng negosyante. Matapos nitong makapagsalita, mabilisan naman itong sumugod sa kanya at walang habas siya nitong pinagsusuntok sa buong parte ng kanyang katawan. Dahil sa taglay noong bilis ng negosyante, kung kaya't naging mahirap para kay Manong Armando na salagi ng lahat ng pag-ataking ginagawa nito. Maya-maya pa, ramdam na nga niya ang dahan-dahang panlalambot ng kanyang katawan. Unti-unti na ding kumakawala noon ang kanyang wisyo dahil sa bugbog na kanyang natamo. Animoy kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang tuluyang bumaliktad ang sitwasyon ng kanilang paglalaban. Ilang ulit man noong ipilit ni Manong Armando na makabawi, tila ba naging mahirap ito sa kanya. Sa bawat pag-unday at pagsuntok na kanyang ginagawa, walang kahirap-hirap itong naiilagan ng negosyante. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, dumating na nga ang puntong napaluhod na sa lupa si Manong Armando dahil sa pinsalang kanyang natamo. Ngunit kahit nasa ganoong sitwasyon na siya, hindi pa rin niya pinapakitaan ng awa ang demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti nang nararamdaman ni Manong Armando ang mabilisang pagkawala ng kanyang kabal dahil sa labis na panghihina. Nararamdaman na din niya noon ang mas mapuwersang pag-atake ng nilalang na unang beses mangyari sa kanya. Habang patuloy na nasa ganoon siyang kalagayan, wala na siyang ibang naisip na paraan kundi gumamit ng lakas ng kanyang mutya. Sa muling pagtayo noon ni Manong Armando, doon na paatras ang demonyo nang masipat niya ang palawit na kwintas nito na kumakawala na dahil sa galit. Ano ang bagay na yan? Saan mo yan nakuha? Nagtatakang tanong ng negosyante. Nang marinig naman ito ng antingero, agad naman itong sumagot ng, Hindi ko na sana gagamitin ito, pero talagang pinipilit mo ko. Matapos nitong makapagsalita, mabilisan naman niyang sinugod ang demonyo at kasabay nito ang pagpapakawala niya ng suntok at tadyak sa buong katawan ng kanyang kalaban. Dahil sa ginawa noon ni Manong Armando, hindi naman napigilan ng demonyo ang kanyang galit. Nang makahanap ito ng pagkakataon para kontrahin ang atake ng antingero, mabilisan naman niya itong ginawa ng walang pagdadalawang isip. Pagtama ng kanyang napakalakas na pagsapak sa pagmumukha ni Manong Armando, laking gulat na lamang ng nilalang nang mapansin niyang wala itong epekto. Matapos ang pangyayaring yon, pilit naman siyang tumakas sa mga kamay ni Manong Armando, subalit bigo siyang gawin ito. Paghawak ng antingero sa kanyang leeg, buong lakas siya nitong ibinalibag sa lupa at kasabay nito ang pagtanggap niya ng malalakas na tadyak at suntok sa kanyang buong katawan. Matapos itong gawin ni Manong Armando, dahan-dahan naman niyang nilubayan ng nilalang habang nagwiwika ng, Kailan may hindi kayo aangat at tataas pa sa uri ng tao? Tandaan ninyo, ang tao, higit na mas mataas sa kahit na anong lalang ng Panginoon. Matapos nitong makapagsalita,
Dahan-dahan namang tumayo ang negosyante ng nakangisi. Maya-maya pa, bigla namang napaatras si Manong Armando nang masipat niya ang kulay lilang liwanag na bumabalot sa katawan nito. Sa puntong yon, maging ang digmaan ng mga engkanto laban sa 7 antingero at grupo ni Manong Buti ay naantala dahil sa kakaibang pangyayari. Nang masipat ng 7 antingero ang kasalukuyang nagaganap sa negosyante, agad naman silang lumapit sa kinaroroonan ni Manong Armando. Sila Manong Buti naman noon na pagpasyahang gumawa ng isang hanay upang mapigilan ang gagawing pagsugod ng mga engkanto kung sakali man. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa negosyante, doon nila nakita ang pagkorte ng isang malakahong lilang liwanag sa katawan ng nilalang. Hindi na nila napigilan ang ganoong kaganapan sa kadahilan ng mariin itong ipinagbawal ng 7 antingero. Ayon sa kanila, na ang bagay na kanilang nasisilayan noon ay ang pagpapalit anyo ng isang mataas na uri ng demonyo. Mapanganib para sa tao na ito'y pigilan, gawa ng maaari silang lamunin ng kadilimang pumapalibot sa buo nitong katawan. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla namang binalot ng takot ang katawan noon nila Manong Buti nang masipat nilang may mga dugong tumatagas papalabas sa lilang liwanag. Maya-maya pa, tanging takot at pagkabahala na lamang ang naramdaman ng kanilang grupo nang masipat nila ang paglitaw ng kakaibang anyo ng negosyante. Paglalarawan ni Manong Buti sa nilalang na yon, butot balat ang 2 kamay nito at meron itong napakalaking tiyan na merong umaagos na likidong ginto. Napakalaki din ng mga paa nito, subalit hindi yun hadlang para sa nilalang na makipagtagisan ng bilis sa kanyang mga kalaban. May kwintas din yung gawa sa ginto na halos mapuluputan na ang kanyang leeg. May 2 din itong sungay sa noo, tapos humpak ang magkabilang pisngi nito. Nagniningas din ang mga mata ng demonyo at animoy nagagawa nitong maapektuhan ang kaluluwa ng mga ordinaryong tao sa pamamagitan ng pagtitig lang. Ayon nga noon kay Manong Buti na kung nagkataong wala silang proteksyon sa kanilang mga katawan, maaaring nahigop na ng nilalang ang kanilang mga kaluluwa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa demonyo, sa unang pagkakataon, doon nila narinig ang pagbabago ng tinig nito. Habang patuloy nilang pinakikinggan ang nakakatakot na pag-ungol ng nilalang, pilit pa rin nilang pinapanatili ang tapang ng kanilang grupo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman noong nagsipaghanda ang mga antingero nang masipat nilang gumagawa na ng hakbang ang demonyo. Ang mga engkanto naman noong nasa ilalim ng pamamahala nito, dahan-dahan ang lumalapit sa pangkat nila Manong Buti upang maipagpatuloy ang kanilang naudlot na pakikipaglaban. Dahil sa mga nangyari, alam na nilang ang tanging paraan para mailigtas ang kanilang buhay ay lipulin ang mga nilalang. Sa muling pagputok ng digmaan sa lugar, buong puwersa namang nagtulungan ng mga antingero at ang grupo ni Manong Buti. Paglapit sa kanila noon ng negosyante, buong lakas naman nila itong sinalubong nila Manong Armando gamit-gamit ang buong lakas ng kanilang mga mutya. Nagagawa naman nila noong makipagsabayan sa demonyo, subalit aminado silang nahihirapan ng kanilang grupo. Nang makahanap naman ng pagkakataon ang 7 antingero para umatake, mabilisan itong pinaikutan ang negosyante habang patuloy na nagpapakawala ng mga pamakong dasal. Ang isa naman nila noong kasama ay walang habas na pinapaulanan ng palaso ang demonyo upang makuha ang atensyon nito. Sa bawat pagtarak ng may sumpang palaso sa katawan ng nilalang, kitang-kita nila Manong Buti ang pag-agos ng dugong gawa sa purong ginto. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, bigla naman noong natigilan ng kanilang grupo nang masipat nilang tumuwad ang demonyo.
Kasabay ng pagtuwad nito sa kanilang harapan, ay siya namang mabilis ang pagdilim ng buong paligid na para bang dinala sila nito sa ibang dimensyon. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon nakita ni Manong Buti ang mga masasamang pagmamalabis ng lahat ng kanyang kaibigan. Maging ang 7 antingero noon ay nasipat niya ang mga masasama nitong hinahangad na halos hindi niya inaasahang makita. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, doon niya nasipat ang demonyong papalapit sa kanyang kinaroroonan. Nang akmang tatakbo na siya papalayo, bigla naman siyang natigilan dahil sa paglitaw ng hindi mabilang na wangis nito. Sa lugar na ito, nasusunod ang lahat ng aking gusto. Wala kang magagawa dito, Buti, kundi ang sumang-ayon sa aking kagustuhan. Ngayong bago ko tuluyang kunin ang punyal, nais kong marinig sa iyong sariling bibig kung ano na ngayon ang iyong paningin sa mga nakakamuntong kasamaan ng iyong mga kaibigan. Nabababaan ka na ba sa kanila? O kinamumuhian mo na sila? Wika ng demonyo. Nang marinig ito ni Manong Buti, pilit naman niyang pinagmasdan ng 7 antingero maging ang 2 niyang kaibigan. Doon nakita niya si Manong Armando na umiiyak habang may nakapalibot ditong maitim na usok na animoy naglalahad ng kanyang kasamaang ginawa sa nakaraan. Sila Bitang naman noon halos mabaliw na sa kanilang kinaroroonan dahil sa patuloy na pagsayaw kasama ang mga itim na usok na nagkorteng mga dilag. Matapos masilayan ni Manong Buti ang lahat ng masasamang kalooban ng kanyang mga kasama, dahan-dahan naman siyang tumingin sa demonyo habang sumasagot ng, "Bakit ko naman huhusgahan ng mga taong nakasama ko sa pangkasalukuyan? Sa pamamagitan ng kanilang mga nakaraan? Tao lang kami, hindi kami Diyos. Maaaring mali sa iba ang iilan sa aming ginagawa, pero may mga dahilan kami kung bakit namin ginagawa ang mga bagay na yon. Pasensya ka na, demonyo, subalit hindi mo kayang lasunin ang malawak na kaisipan ko." Nang marinig ito ng nilalang, tumawa lang naman ito ng malakas habang dahan-dahang binabagtas ang daan patungo sa kinaroroonan ni Manong Armando. Nang akmang kukunin naman noon ni Manong Buti ang kanyang armas, bigla naman siyang pinigilan ng demonyo sa pamamagitan ng pagkapit sa kanyang buong katawan ng mabibigat na kadena. Paglapit nito sa kinaroroonan ni Manong Armando, muli na naman itong nagwika ng, Sambahin mo ko, Buti. Kalimutan mo ang Diyos na kinikilala mo. Kapag ginawa mo yan, bibigyan kita ng premyong higit pa sa inaakala mo. Lahat ng gusto mong hindi na ibibigay ng Diyos mo, ipapalasap ko sa iyo ng walang kahit na anong kapalit. Pamumunuan natin ang mundong ito kung yan ay isa sa pagnanais mo. Isipin mo na lang ang lahat ng material na bagay na maaaring mapasakamay mo. "Di bali nang maghirap ako, demonyo, kesa naman sumunod ako sa'yo. Anihin ko ang kayamanan mo kung itatakwil ako ng Diyos." Sagot naman ni Manong Buti habang pilit na kumakawala sa pagkakatali. Subalit kahit anong gawin niya noon, napaka-imposible para sa kanyang mapangibabawan ang kapangyarihan ng demonyo. Ilang minuto pa noon ang lumipas, tuluyan na ngang nakuha ng negosyante ang punyal na kanyang hinahangad. Sa puntong yon, dahan-dahan nang bumabalik ang kanilang mga sarili sa syudad ng Biringan. Pagsilay nila sa paligid, doon bumungad sa kanila ang mga maharlikang hukbo ni Carolina na kung saan matyagang naghihintay sa kanilang pagbabalik. Matapos nilang masilayan ang mga bagay na yon, wala na silang ibang pagpipilian kundi ang umatras ng bahagya.
Hindi na din nila noon nahabol ang demonyo sa kadahilanang naglaho na lamang ito na parang bula. Habang nasa kasagsagan sila ng pag-atras, panay naman ang pag-uusal ng 7 antingero ng kanilang mga lihim. Ang ginagawa nila noon, pasimpleng binubuksan ang kanilang mga lagusan upang matakasan ang lugar. Nang masipat nilang papasugod na ang mga engkanto, mabilisan naman nila noong tinungo ang isang punong dinaanan ng 7 antingero. Yun na lamang ang naisip nilang gawin noon sa kadahilanang alam nilang hindi na nila magagawang makayanan ang puwersa ng mga nilalang gayong nakisali na ang reyna ng Biringan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtakbo, panay naman ang pagpapaputok ni Bitang upang makapatay pa ng iilang engkanto sa paligid. Nang marating na nila ang kinaroroonan ng puno, pinauna na sila ng mga antingerong tumakas sa lugar. Hindi naman nag-alangang pumasok noon sila Manong Buti sa kadahilanang yun na lamang ang kanilang pinanghahawakan upang matakasan ang kanilang mga kalaban. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang marating nila ang isang kagubatan ng Camarines Sur na halos tawid dagat ang pagitan sa kalupaan ng Samar. Ninais nila noong hindi umalis sa lugar upang hintayin ang iilang pa nilang kasamang nananatili sa Biringan. Makaraan pa ang ilang minuto, doon na nga lumabas sila Manong Armando at ang 7 antingero. Awa naman ng Diyos, lahat sila ay nakalabas ng hindi nagtamo ng anumang malubhang pinsala sa kanilang mga katawan. Bago nila iwan ang punong kanilang dinaanan, ninais nilang lagyan yon ng selyo upang kulungin ang mga engkantong naninirahan sa loob ng Biringan ng 5 taon. Matapos ang mga pangyayaring yon, sinama naman sila ng mga kaibigan ni Manong Armando patungo sa bahay nito. Habang nasa kasagsagan ng kanilang paglalakad, doon na pag-alaman nila Manong Buti na ang mga antingerong nagbigay ng tulong sa kanila ay ang mga taong minsan nilang nakausap noong nadapo sila sa kalupaan ng Negros. Noong una, medyo nahihiya pa silang makipag-usap sa mga ito dahil sa mga pangyayaring kanilang kinasangkutan noong nakaraan. Nang marinig naman nilang pinapatawad na sila noon ng mga antingero, doon na nakapag-isip ng paraan sila Manong Buti para naman makabawi kahit papaano. Bago sumapit ang bukang liwayway, narating na nga nila ang isang di gaanong kalakihang bahay ng 7. Doon sumambulat sa kanilang mga mata ang ganda ng looban ng bahay nito at ang mga engkantong nakakasama nilang mamuhay sa lugar na yon. Maligayang pagdating sa aming mumunting tahanan. Huwag kayong mag-alala sa tahanang ito. Ituring nyo na din itong sa inyo. Wika ng pinunong antingero. Matapos nitong makapagsalita, doon na pumasok ang grupo nila Manong Buti ng hindi kumikibo. Ang una nilang ginawa noon, magpahinga ng sandali para naman kahit papaano, makabawi sila sa lahat ng kanilang naging laban sa syudad ng Biringan. Hinayaan na lang muna nila noong makipag-usap si Manong Armando sa kanyang mga kakilala nang sa gayoy makaisip ang mga ito ng susunod na gagawin ng kanilang grupo. Habang umiidlip noon si Manong Buti, hindi niya namalayang tuluyan na pala siyang nakatulog. Paggising niya noon, bumungad sa kanya ang liwanag ng araw sa tanghaling tapat. Nang makaramdam na siya ng gutom, dali-dali naman siyang lumabas ng silid upang tunguhin ang kusina ng bahay. Nang mabuksan na niya noon ang pintuan ng bahay, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang isang napakasimpleng sala. Nakaupo sa mga silyang naroon sila Manong Armando at ang 7 antingero habang nag-uusap. Oh, iho, halika muna rito. Wika ni Manong Armando. Nang marinig naman ito ni Manong Buti, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang maestro upang itanong kung ano ang nais nito.
Bakit ho, maestro? Sandali lang ho kakain muna ako. Hindi ko na ho kasi kaya eh. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang tinungo ni Manong Buti ang kusina para kumain. Kumuha lang siya doon ng isang pinggang punong-puno ng pagkain at agad din namang bumalik sa kinaroroonan ng mga antingero. Pagdating niya doon, inilahad sa kanya ni Manong Armando ang desisyon ng kanilang grupo ukol sa mga nangyayari. Napag-isip-isip kasi ng mga ito na malalagay lang sa panganib ang grupo ni Manong Buti, gayong seryoso na ang digmaang kanilang kinakaharap. Nang marinig naman niya ang sinabi ng antingero, mariin niya pa ring pinanindigang makikisama sila sa anumang uri ng digmaang makakaharap ng kanilang grupo. Humingi din siya noon ng tulong sa 7 antingero na sila'y sanayin upang maging karapat-dapat silang 3 na makihalok sa pakikidigma laban sa mga demonyo. Nang marinig nila Manong Armando ang sinabi nito, halos hindi sila noon makapagsalita dahil sa tapang na ipinapakita ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na pagpasyahan ng mga antingero na gawing disipulo ang 3. Labis naman ang pasasalamat noon nila Manong Buti sa kadahilan ng hindi sila tinalikuran ng kanilang mga kasama. Pagsapit ng hapon noong araw, doon na nag-umpisa ang kanilang pagsasanay bilang paghahanda sa mga susunod na mangyayari. Inaasahan na kasi noon ng kanilang grupo na magmula sa araw na yon, magiging mapanganib na ang mga demonyo sa kadahilan ng nakuha na nito ang pinaka-iniingatang punyal ni Manong Armando. Okay, ito na. Magsasanay na sila, so ibig sabihin medyo mahaba-haba pa yung mangyayari, no? Kasi mag-eensayo pa tong magkakaibigan eh. Ang tanong, ano kayang mangyayari sa susunod nilang paghaharap, di ba? Para hindi kayo mainip, sunod kaagad natin yung 33 pero baka bukas na yun ng umaga para naman makahabol yung iba. Yun lang. Salamat.